Buwan na to. Ilang buwan na? 3. Diyos ko, saan? Sakit Bakit? pag pinipihit ng gano'n, no? Lahat talaga ganyan. Pagka natukod. Diyos ko po lahat kayo. 3 buwan, 5 buwan. Ano ang pinagagawa niyo? Hindi namin alam kung saan may hit. Tingnan natin yan, meron na. Alam na namin. Busog ka pa kung Yan. Yan, para makita yung ano ka, yan, kung paano kung ngumuwi. Ay, Nakabidyo ka pa rin. medyo. Sarap. Sarap po. Isa, 2, 3, 4, 5, Ano? 5. Parang nabali ah. Sakit yan, ano, pag pinipihit, hindi ko nga mapihit eh. Hindi mo maikot, diba? Oo. Hindi mo maganon? Hindi ko magano yan, no? Hindi nga. Masakit. Oh, hindi mo maganon, sakit. Oo. Oh. Yan po. Sige, relax. Tumutunog-tunog yan. Oh, relax. Mhm. Saglit lang. Ang lakas. Tunog. Sakit. Sarap. Sakit. Hindi, yan, yan. Diretso. Yan. Mag-live ka naman bukas sa pre. Kung ano pumasok bukas. Yan, yan. Sakit? Masakit eh. Yan. Ah! Yun, sarap. Grabe. Narinig mo? Oo, sakit. Hmm. Taglamig yun eh, magang-maga eh. O yung hilalaki mo, hindi mo gamit. Sakit, di ba? Hindi mo persa? Hindi mo persa lalo Oo, yan. pag pataas. Pag Yung dito, buhat. hindi talaga yan. Hindi mo makakaroon niya. Pero pag dito hindi naman walang persa. Buti dito sa ano. Saka yung dito sa akin, masakit Mm. din. Dito sa ilalim. Ayun. Yan may bukol na yan. Sakit eh. Ah! Hindi kayo nag-shares na hilot ko 8, lalabas lahat yan. Ayun. Aray. Sakit. Aray. Ah, sakit. Tiis mo. Kumukat ka sa taas sa hapag mo. Ah. Sa tunog oh. Hindi ba yung na ano pre? Yung naipit? Oo. Ay, Ah. Aray, guys. yan. Ah. Tiisin mo, kailangan. Ay, ay, ay. Kailangan yan pre. Ah. Mm. Uy, sarap. Sarap. Nagutukan ka. Aray. Aray. Iyak. Ang sakit. Grabe. Sakit na. Sobra. Sobra na. Oh, pihitin mo na. Ano? Dito. Ha? Magic? Pa, wala talagang pinersin niya pa. Uy, pero saan? Hindi nagana. Hindi na. Oo. Ano na? Hindi ka na kanina, hindi ka makangiwi ah. Ano nangyari? Hindi na. Parang na magic. Oh, ganun o, parang ano. Alam mo yung tumanog? Oo, Oh, dami. yun. Dami tunog. Lamig yun, lamig. Hindi, yung ano yun. Naipit? Oo, na-dislocate tapos na ano yun.